Good afternoon, guys! Wala pala akong lipstick. Lipstick tayo. Saglit. Today is Tuesday. Happy Tuesday, everyone! Yung lip combination na I have been using lately is the Chateau Labiotte Wine Lipstick. Anong shade ba to? Melting Lipstick BE01. And then, on top of it, I've been using the With Me Signal Velvet Lip Master. Itong dalawa. Ito guys, naka-promo tayo ngayon nito ha. Free shipping siya sa Philippines lang. Ililive ko yung link sa description box. Available siya sa Caris shop ko. Ang ganda nito. Hindi nga lang siya long-lasting na lipstick, pero sobrang ganda nitong shade na to. Ito yung Mood Signal. So, hindi nyo naman kailangan magdalawang lipstick. Gusto ko lang to talaga yung Chateau Labiotte na pang base kasi kahit na like later on after kumain natatanggal to, parang yung Chateau Labiotte tumutulong siya na mag stay pa din yung color, hindi siya yung alam mo yung parang natanggal na talaga yung gitna, parang at least kapag natanggal to meron pa ding kulay, alam mo yun. Nilalagay ko lang siya sa gitna, yan, tapos biniblend kong ganun, tapos naglalagay na din ako ng more sa taas pero sa gitna pa din. Ang ganda ng color combination. Especially kung ayaw nyo naman ng sobrang light na lipstick. Kasi ito very light to eh. Ito maganda. And sobrang dali lang nito i-apply guys. Very, very buttery. As in, sobrang buttery nito. Maganda yung shade. Hindi nga lang siya long lasting. Yun yung problema. Pero sa mga gustong itry itong lipstick na to, ililive ko yung link sa description box. Again, free shipping sa Philippines. And yung buhok ko pala, kinulot ko ng slight, very slight lang, kaya hindi siya like sobrang kulot tingnan. Gamit yung air wrap ko na from Dyson. Kasi ito medyo kulot, tapos dito medyo wala. Ayoko kasi as in sobrang ikulot kasi 'di ba maikli na to. Gusto ko lang parang ikulot ng slight yung dulo para may volume. And so far okay naman siya. Magluto tayo ng guys, lunch. Ito yung lulutuin ko. Ang tawag dito, sayote. Fudge. Hindi ko na to yung aking Hindi ko maluluto yan kasi hindi ko na to yung pork belly ko. Yun yung sahog ko sa sayote. Ngayon ko pa lang siya ito ko na lang siya ngayon, tas bukas natin yung lulutuin. Nakakaloka talaga to si Rhaze. Ito tama na to, maliit lang na pork belly. Ito yung ituto ko. Bukas na natin yung lutuin. Ano ba yan? Ang dami ko pang frozen food. As in. Magmi-meatballs na lang ako. At least ito madali lang. Hindi na ako magpipil pa ng sayote, tapos mag-prepare pa ng ingredients, magluto. Ito air fry na diretso. Bukas ko na lulutuin yung sayote. Magpapandesal. O diba? Ako na talaga ang mag-bake ng pandesal. Itatry ko. Parang tanga kung ano-ano pinagagawa ko. One time kasi nag-crave ako ng pandesal. So, nanood ako ng video kung madali lang ba siya lutuin or i-bake. And hindi naman siya ganun kahirap. Meron akong nahanap na video na hindi naman ganun kahirap gawin. We'll see. Kasi ako wala akong experience sa mga ganyan. Never pa ako nakabake ng bread. Except for banana bread. Banana bread, madali lang naman yun. Hindi naman yun yung, alam mo yun, parang cake naman yun. Lulutuin ko na din yung sauce. Ito madali lang to. Ito din yung IKEA na gravy. Lagyan lang yan ng tubig. Okay na yan. Alright. So, i-prepare na natin yung ingredients ng pandesal, guys. Kakatapos ko lang mag-lunch. Yung susundin ko is yung pandesal ni My Sweet Ambitions. Gusto ko i-try yung pandesal muna. Tapos, kapag okay yung pandesal, tapos parang like, medyo marunong tayo. Ano to? Gusto kong gawin yung Spanish bread. Pero pandesal muna. And hindi ako gagamit ng mga, alam mo yun, mga equipment, yung mixer. Hindi. Gagamitin ko lang yung kamay ko. Kasi ayoko namang bumili ng mga ganun. Eh, hindi pa natin sure kung magugustuhan ko itong mga ganitong mga ganap. And very simple lang yung ingredients. Milk. Ito yung hindi ako sure. Kasi,
Ang dami klase ng milk, diba? Ito yung lagi namin binibiling milk. So, ito na lang yung gagamitin kong milk. Kailangan warm yung milk. So, 2/3 cup lang naman. And then, butter, and then egg. Okay. Okay, guys. Nandito na yung mga ingredients natin. Ililive ko yung link ng video na susundin ko sa description box. So, we will need flour, white sugar, salt, and then isang egg, yeast. Yung gagamitin ko, isang packet of yeast lang. 7 grams per sachet. So, isang sachet ng yeast. Yan lang yung gamit natin. And then, wet ingredients, 2/3 cup of warm water. Ready na yan. 2/3 cup of warm milk. Nilagay ko lang siya dito. Inano ko siya. Kasi cold yung milk ko kanina. Minicrowave ko siya ng mga 1 minute. And then, butter. Na minelt ko din sa microwave. Hindi nyo makita. Pero may butter dyan. 60 grams ng butter. And nandito yung mga measuring cup ko. Yeah, so pinakaunang gagawin natin is yung warm water natin. Maglagay tayo ng 1 tablespoon ng sugar. Ayan, 1 tablespoon. And then, ilagay na din natin yung yeast. Yung isang packet ng yeast. Never pa akong nakatry gumamit ng yeast like ever in my life, in my entire life, char. So, we'll see how this goes. Dapat daw warm yung tubig eh. May napanood ako isang video na dapat warm yung tubig or else hindi ma-activate yung yeast or something like that. I-mix lang natin to. So, obviously, yung yeast nakakatulong na bakit ganun? It's up. Busin ko lang talaga yung yeast, ha? Ayaw ko nung amoy ng yeast. And then, iset aside mo lang yan. So, ngayon, dito sa aking medyo transparent na hindi masyadong transparent na bowl, ano ba yan? Mag-combine tayo ng 1 cup of flour and half a teaspoon of salt. Oh my gosh, I am such a fail. 1 cup of flour and then half a teaspoon of salt. Half a teaspoon of salt. Ito. Kailangan i-measure talaga ng maayos. Lalo na ako na hindi ako sumusunod. Ito, susundin ko talaga siya. So, half a teaspoon. Dami, ha? Dami pala ng half a teaspoon, no? Wait, sure ka half a teaspoon? Half a teaspoon of salt. Okay? Half yun. Yes, half. Alright. Mix lang natin itong mixture ng ating flour at saka salt. Yung gamit ko dito, guys, is yung plain flour lang na nabibili sa Kohl's. And then sabi, mga 5 minutes, the yeast should be ready. Malalaman mo na ready na yung yeast kapag nag-bubble up na daw yung yeast. And wala pa. Hindi pa 5 minutes eh. Maya na. Ready ka na ba dyan? Ready na ba to? Wait sa. Natakot akong galawin siya. Uy, kasi baka hindi pa siya ready. Hindi pa naman. I'm so impatient. Kakasimula pa lang natin, meron na tayong lesson learned agad. Huwag mo nang i-prepare yung ibang ingredients, no? Kasi ito, ipapaset natin siya ng 1 oras kapag nahalo na natin yung yeast dito sa ating flour and salt mixture. So, yung mga yan, hindi pa pala yan kailangan kasi 1 oras pa natin itong hihintayin. Lesson learned. Ganito yung itsura ng yeast natin, guys. And ayaw ko yung amoy niya. Pero, okay lang yan. Mawawala din yan. Ganyan na siya. See, bubble na yan, diba? So, ilagay na natin siya sa ating mixture. Yan. And then, i-mix lang natin to and then set aside for an hour. Daginutin natin ang yeast. Anong Tagalog ng daginut? Malay ko ba? Anong Tagalog ng daginut? So, halo-halo lang hanggang sa mag-combine yung ating wet at saka dry ingredients. Now na na-mix na natin siya, tatakpan ko siya ng cling wrap and then we will let it sit for an hour. And dapat malaki yung bowl nyo kasi
tutubo itong ating mixture, itong ating flour mixture. Guys, ready na yung ating dough. Okay din na pinaset ko siya na 1 oras kasi naka-edit ako ng video, guys. Natapos ko yung video na in-edit ko kanina. So, ito na, ito na. Yung kailangan natin is yung milk, 2/3 cup ng milk na warm. Inano ko siya, di ba? Minicrowave ko siya kanina. Hindi ko na siya ginalaw kasi hindi naman natin kailangan ng hot, warm lang. So, ito okay na to warm. Melted butter, na na-melt na siya completely. Ito, 60 grams. And then, half a cup of sugar. So, naka-ready na yung half a cup of sugar ko. And then, we will need 3 cups of flour and 1 egg. Unang gagawin is i-mix yung wet ingredients. So, unahin natin yung milk. And then, butter. And then, ilagay na din natin yung egg. Lagay na din natin yung sugar, guys. And then yung dough. Oh my gosh! First time ko ha, na ganito. Nag-rise talaga siya. Nakakaloka. Oh! Ang galing! Iba nga lang talaga yung amoy niya. Iba din talaga siya. Kaloy, ang galing! Okay. Oh my gosh! Sana huwag ma-jinx, pero so far, so good. I-add na natin, guys, gradually yung flour. So, hindi dire-diretso na 3 cups. 1 cup muna. Sana huwag ko makalimutan yun. Basta yun, 1 cup na yun. Prepare ko na lang ito para pangalawang cup. I-add ko na yung pangalawang cup, guys. Marami akong pinanood na YouTube video kung paano gawin yung pandesal, pero sa lahat, ito yung nakita ko na pinakasimple yung recipe. Tapos walang masyadong hanash, like, alam mo yun, straight to the point. Tapos yung mga ingredients, madali lang hanapin. So, ito na muna yung finalo ko. And sabi din dun sa description ng video niya, na kahit na 2nd day, 3rd day na yung pandesal, malambot pa din, hindi daw matigas itong recipe na to. So, kaya siya yung finalo ko. Siguro mas maganda na, lalo na kapag nagsisimula pa lang kayo sa pagluluto, na magsimula muna sa mga simpleng ingredient. Ang dami kong natatanggap na mga comment kapag nagluluto ako na dapat lagyan ng ganito, dapat lagyan ng ganyan. And that's great. Like, I'm really grateful na you guys are helping and suggesting. Pero kasi baguhan pa lang naman ako sa mga ganito, guys. Wala akong like, you know, ka-XP experience. Kaya nagsisimula muna ako sa mga simple na muna. And kapag gamay na natin, doon na natin iba-ibahin, diba? Gaya nung sa lumpia recipe ko, ang daming nagsabi sa inyo na lalagyan daw ng kamote, sweet potato, and mas masarap daw siya. So next time, gagawin natin yan. Maglagay ako ng 3rd cup, guys. Half na muna. Wait, kakamayin ko na to kasi mas mabilis kamayin. Hugas lang ako ng kamay. Guys, I just cleaned the surface. I'm gonna need the, yung dough natin dito. Kasi tinry ko siya dito sa baking paper and mahirap siya. And yung akin, ibang itsura. Ito na naman tayo. Iba na naman yung itsura ng akin sa kay ate. Akala ko pa naman, ang galing-galing ko na. Pero, sabi niya ganun lang daw. Mag-knead lang daw hanggang sa maging, yung texture niya is parang elastic at saka smooth. So, right now, this is like really far from smooth. So, I'm just gonna keep on kneading. Sabi niya, push lang daw. Push mo yan, te. Gamit ang base ng pangamba. So, I'll just do that. Hindi ko alam kung hanggang kailan tayo magaganito. Pero, sabi niya hanggang sa elastic at saka smooth na daw yung ating dough. Guys, I have been kneading for like mga 10 minutes.
Or maybe even more actually. And I think okay na to. Parang hindi siya kagaya nung kay ate. Pero I think okay na to, guys. So, yung gagawin lang is kukunin natin yung pinag-anuhan natin kanina ito. Lagyan lang natin siya ng mga 1 teaspoon na olive oil. I-distribute ko lang yung olive oil. Dito din, konti. Yan. And then, lagay lang natin dito. And then, maghintay lang guys ng 2 oras. So, ika-cover ko na naman yung cling wrap natin dito. And we will wait 2 hours. Tapos, mag-rise daw siya. 2 hours later, ito na yung itsura ng ating dough. Iba siya sa dun kay ate. Yung kay ate medyo may mga bubbles ng konti na nakikita ko. Yung atin medyo full. But 2 hours na siya, guys. So, let's do this. I have a baking powder na tinape ko lang kasi nakakapagod maglinis nito, beshi. Kailangan mo scrub talaga kasi may mga nagdikit-dikit na ano kanina. Anyway, dito, try ko kung mag-work. Kung hindi, pwede naman tayong bumalik dito. That's no problem. Si Dan, late na naman ngayon. Medyo busy siya, guys. So, ito, I'll work with half. Gagayahin ko yung ginawa ni ate. I-divide ko siya in half and we'll work with half muna. Ito, dapat i-spread ng ganyan. Ayan. Ano ba yan? Spread mo lang siya. Tapos, i-roll natin siya na parang log. Ganon. Make sure na even yung kapal. Depende na sa inyo actually kung gaano kakapal, gaano kanipis, gaano kaliit, gaano kalaki yung pandesal nyo. Okay. Ano ba yan? Ang ingay. Pasensya naman. Tapos, i-roll ko siyang pag ganito. Uy, sana okay to. Oh my gosh. Medyo maliit itong ating pandesal, guys. Ano ba yan? Tanggalin ko na nga lang. Ulitin ko. Nakakainis yun. And then, pagkatapos niyan, ilagay mo lang siya sa breadcrumbs. Ito pala nakalimutan ko sabihin sa inyo kanina. Kailangan natin ng breadcrumbs sa recipe na to. Gawin ko na din yung isa, guys, kasi doon din naman papunta to. Pandesal din naman tong isa. Pero ito, mas madali na kasi hindi na tayo uulit. Diretso na to eh. It's harder to work with kung parang na-roll mo na siya tapos uulitin mo siyang i-flatten. So, mas maganda kung makuha mo siya on first try. Ayan, see? So, ano naman hindi mag-fail yung isa natin. Ayan. Make sure na as much as possible, pantay sila. Ay, mas madali. Sana nagdiretso na lang ako dito sa counter instead of dun sa ano. Ayan. Tapos just tuck the seams. Tapos ito din, ilagay din natin sa breadcrumbs. Ayan. Ay, ang bango. May naamoy ko na yung pandesal, guys. Okay. Ikat na natin, guys. Yung kay ate, kinat niya na may pa-angle na ganyan. So, gagayahin ko lang siya. Oh my gosh! Pandesal!
siyang ikat, ibabalik mo siya dito sa breadcrumbs. I-coat mo ulit siya ng breadcrumbs. Tapos, lagay dito sa baking tray. Tapos, maghihintay na naman tayo, guys, before siya i-bake. Hard work itong paggawa ng pandesal, ha? Pero kapag nasanay ka na siguro, okay lang. Tapos, maramihan na lang, no, yung lulutuin mo. Gusto ko coat na coat ng breadcrumbs, eh. So, i-coat ko lang siya ng maayos. Marami itong ginawa ko. Sana enough ko yung recipe ni ate. So guys, ito na sila lahat. Sabi, just cover it with a clean tea towel for 45 minutes. So, hintay na naman tayo before natin siya i-bake. So, cover lang natin siya ng tea towel, guys. Meron tayong dalawa. So, dalawang tea towels kailangan natin. Dito na si Dan, guys. Sobrang late niya. Dumating ngayon mga, ano na, 7, no? 7:05 na ng gabi. Again? Yeah. Nag-air fry lang ako ng steak. Yun yung ano namin, ulam namin. And i-ano ko na siya, i-ready ko na yung oven. So yung sa pandesal natin, 180 degrees Celsius. And we have to bake it for about 12 to 15 minutes. So mabilis lang siya. Pero ito na yung itsura ng ating pandesal. Ilang minuto na lang, okay na yan. Kasi diba kailangan let it sit for 45 minutes? Malapit na yan. So kapag na-ready na yung oven natin, ilalagay na natin yan, guys. Guys, lagay na natin yung ating pandesal. Are you excited for this, my love? I am. Let's just put this on here. Yeah. So, okay na yung oven natin. Ready na, guys. Magagamit natin yung dalawang rack. Kasi dalawang ano to, batch yung ginawa natin. Yan. Magagamit natin yung top and bottom. Do you try each tonight? How many? Try. 3? A tray. A tray each, no? Bele, bele, bele. Your haircut looks really good. I know. Let me just set the timer. Show your haircut, my love. This is Looks really got the line, Yeah. number 1. Looks really good. Yeah. See? Holds in place. Sure. What did they put? I got no idea what they put in it. Off me, Goldiga. For me. Off me. Oh, my back. Oh. Guys, this is what our pandesal looks like after baking for about 15 minutes. Ang ganda nito, oh. Gusto ko sana sunog-sunog, kaya lang gusto ko munang i-follow yung instruction. After 12 minutes kasi medyo ganito pa siya, oh. Puti pa siya. So, dinagdagan ko ng 3 minutes. And ganito na yung itsura. Hindi natin nakuha yung shape ng pandesal talaga. Pero, tikman natin. Ito yung kukunin ko kasi siya yung pinaka-weird na shape. Mas masarap to warm, eh. Yung pandesal. Ala! Dark na yung ilalim. Okay lang yan. Yan yung gusto ko. Hindi, yan talaga yung gusto ko. Gusto ko nga, masunog pa dito eh. Sabutin lang, hindi ko iniwan ng ganun katagal. Masarap siya. Masarap talaga siya, promise. Eh, malambot talaga yung loob. Masarap to. Malab! Yeah. You wanna try it? Sure. It's very plain, so I'm not sure if you like it. It'd be good with butter. Okay. Tapos na kami mag-dinner eh. Masarap! You should start a bakery. Buang na. Oops. Lagyan niya ng butter yung kanya. Very good with long bread. Fresh bread. Yeah. Very good there. This is good! Mmm. You like it? Very simple. Yeah, very good. Have you tasted pandesal? You haven't tasted pandesal. Sarap! Oh. Tomorrow is gonna be good. You can warm it up. You can have it for your breakfast. Okay, last yung akin. Maliit. Itim yung ano ilalim, pero masarap, guys.
Good with bread? I mean, butter? I'll put some jam in it. Jam? Do we have jam? Just joking. We do. So I'll put some jam in it. Hindi nga naman kailangan ng butter. Ang sarap na nga eh. In fairness, yung recipe ni Ate masarap. What kind of strawberry? Strawberry jam. Hindi ako nagja-jam eh. Really good. Yeah? Okay, that's it. That's enough. Success ang pandesal natin, guys. Bukas. Kakainin natin yan bukas. Breakfast. Si Dan, nagtatrabaho pa rin kahit gabi na. Kawawa naman akin, Danny Boy. Ano, pinagwawala na ako so hindi na ako nagtatrabaho ng gabi. Pero siya, nagtatrabaho ng gabi. Ano ba to? Nakapag-skincare na ako, guys. Naglagay ako ng Mario Badescu sa aking pimple at saka sa mga butlig-butlig sa aking muka. Alam ko naman na hindi niyo makukuha yung mga butlig, pero wala lang. Nandun na kasi ako, so naglagay na lang ako. Did you like the pandesal, my love? That's fantastic. It was really good, guys. So, kung hindi nyo pa na-try yung recipe na yun, i-try nyo. Kasi sa lahat ng napanood ko, yun yung pinaka-simple. And if ako nagawa ko, I'm sure magagawa ng kahit na sino yun. Anyway, manonood lang kami ng, yung series na pinapanood namin ngayon sa Netflix is What If, and it's actually good. We are on our 8th? Or maybe not. 7? 5 pala. 5, we're on our 6th tonight. Oh, 6. So, pang 6 na kami na episode and pangatlong night pa lang namin ngayon. So, papanoorin namin siya. 2 episodes lang tonight kasi medyo late na. Usually kasi nandito na kami sa bed mga 7. Ngayon, ano na guys, 9:02 na. My video is up. Anyway, that is it for this vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy niyo yung vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Good night guys. Be good. Good night, my love. Good night. Good night. Bye.